Traffic. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Isa ba? Aragoy! Maluoy ka! Paano kaya kung yung naiipit ka sa traffic call, tapos yung taig-taig ka na, tapos biglang may No. Ay! Mga kabisyo, ang oras natin 29 minutes makalipas sa oras sa alas 6 ng gabi. Hanap ka na ng asawa mo, Col. Update din pag may time. Eto pa rin, kasama pa rin po ang masaya ninyong tropa, ang inyong barkada. Kasama po tayo hanggang alas 9 ng gabi. Yours truly, Diego Bandido. At syempre, kasama naman ang aking Master Sensei Henyo. Alright mga kabisyo, eto matanong kita. Angkol, I'm sure makaka-relate ka dito. Ikaw ba, Angkol, nung kabataan mo nahilig ka rin ba sa kakapanood ng wrestling? Oo. Kung mahilig ka sa wrestling, malamang naging idol mo rin yung idol ko. Walang iba. Sino tang? De siyempre si Hulk Hogan. Tama! Nadali mo! Okay, taas kamay. Ang lahat na naging idol si Hulk Hogan. 1, 2, 3, 4. Dami nyo sigurado ako. Baka isa ka rin sa mga nagpabili sa nanay mo ng brief kagaya ni Hulk Hogan. Aminin mo! And speaking of wrestling, eto mga kabisyo. Ito isa sa mga nasagap nating balita na si Paul. Si Logan Paul. Isa po sa mga kilala at sikat na ngayon na social media personality. Ang ginawa niya, nagkaroon kasi sila ng wrestling match ni Rey Mysterio na supposed to be, ang sabi nga nila, it's supposed to be a career-ending injury during the Crown Jewel 2023 match nila nung tumambling pa-backdive si Mysterio. Buti na lang sinalo, sana una-ulo. Kaya saludo tayo dito kay Logan Paul dahil sa kanyang ginawa na hindi niya lang inisip yung kanyang sarili, kumbaga inisip niya ang sarili ni Rey Mysterio na kung hindi niya nasalo, isang malaking disgrasya sana. Okay mga kabisyo, para hindi na tayo tumagal, logican na natin to, tang. Sige, logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, kaya prepare nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Logican na natin to. Ano bang leksyon ang pwede nating matutunan dito sa usaping ito? Well, this is how it's supposed to be. We don't look always to our own gain, diba? To our own advantage. Dapat po, nilook after din natin yung iba. Kasi aanhin naman natin ang kayamanan, aanhin natin ang kasikatan, kung hindi naman tayo makakatulong sa iba. Tama ba? May tama ba? Sabi nga nila man shall not live by bread alone. Isa po sa mga common expression ngayon yan. Meaning na yung mga tao
hindi po natin kinakailangan ng mga material na bagay para mamuhay dito sa mundong ibabaw. Relationship is more important, di ba? Kumpara sa fame and glory. Aanhin mo kung sikat ka nga naman. Sama naman ang ugali mo. Classic example natin. Di ba? Siya na ba yun yung yung Labrador? He is trying to always make sausaw sa mga issue, di ba? Kasi parang he is trying to poke things para maging relevant lang siya, para pag-usapan siya, which successful naman siya sa ginagawa niya. Pero mga kabisyong, nakakalungkot lang doon, ang manner ng ginagawa niya ng pagpapakilala sa kanyang sarili ay negative sa mga tao. Kasi nga, ang intensyon natin kadalasan, masyadong nakasentro lang sa ating mga sarili. Di ba? Minsan, sinasabi natin na pag nag-post tayo sa SOCMED, bahala sila dyan. Wala akong pakialam sa kanila. Tama naman ako Yan. Yung mindset natin, we are full of ourselves. Sobra-sobra yung tingin natin. Sobra-sobra na insan. Grabe, maraming sibuyas insan. Kaya dapat mga kabisyo, ang mindset natin dapat tingnan din natin yung yung kapakanan ng iba, 'di ba? Because at the very end of the day, we need people. Kailangan natin ng tulong, kaya kailangan din nating ay galing tumulong. May 5 pesos ka sa akin. 'Di ba? Dapat lagi tayong concerned sa ating kapwa. Para ganun din sila. And imaginein mo kung ang bawat isa sa atin ay concerned sa isa't isa, this would make a world a better place. Heal the world. Make it a better place. For you and for me and the entire human race, there are people dying. It's time in the living. Make a better place for you and for me. Aragay! Maluoy ka! Ang saya-saya! Ang saya-saya! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! EDSA! Alright mga kabisyong, oras po natin, it is now 35 minutes makalipas sa oras ng alas 6. At syempre, batiin lang natin ang isang napakagandang gabi. Ang mga nakatutok sa atin, syempre batiin ko lang yung sa clinic ni Doc Rilos dyan sa may Makati Med. Syempre, ang dalawang nagagandahang dilag dyan, si Kat tsaka si Chai. At belated happy birthday nga pala kay nanay ni Chai, kay Nanay Sol. Nanay Sol! Belated happy birthday! Para sa'yo to, Nanay Sol! Ay, kay paring Jerry! Maraming salamat! Block 41, Zone 7! Barangay Addition Hills, Mandaluyong! Laging nakatutok! Para sa inyo to! Nagsimula sa patikim-tikim